Hello mga vloggers! Sa araw natin tayo gagawa ng spicy chicken wrap. Ito po ang ating mga spices. I-melt po muna natin ang ating butter sa ating microwave. Kaya ready na po ang ating butter. Ilagay na natin yung ating mga spices sa loob. Tsaka natin haluin. Ngayon naman, hiwain natin yung ating chicken breast. So, lagyan po natin yung ating chicken ngayon. I-distribute lang natin yung ating marinate. So gawin naman po natin yung ating sour cream. Dagdagan natin siya ng milk, paminta, tsaka salt. Blend lang po natin na maigi. So, ito po, ipe-prepare naman po natin ngayon ito ating mga vegetable tsaka yung ating iceberg salad. Ayan pa, umpisa na nating ipirito ang ating chicken. Salin na natin. Ayan, luto na yung ating chicken. Hanguin na natin. Kain na natin yung ating chicken, pa-strip. Ayan po yung ating salad. At dinagdagan ko rin po ng leaf lettuce. So umpisahan na po natin ang pag-wrap. Init lang natin muna yung ating tortilla sa microwave. Ayan po. Una, lagyan natin ng iceberg. Natin yung ating mga vegetable.
cheddar cheese. So, pwede natin i-roll yan. Ayan po, na-roll yun na natin. Buhayin natin. Tapos na yung ating spicy chicken wrap. So, maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!